Tingnan natin itong gameplay ng Metal Gear, pati yung review kung maganda ba ito. Hi guys, I'm John aka Soral. Welcome to your YouTube channel for your NFT Creator reviews. Don't forget to like, share, subscribe, and hit that notification bell. Kaya, let's go! Okay guys, check out natin itong Metal Gear. Mapalad tayo at meron tayong opportunity ma-test itong beta testing nila. Exclusive for calls daw like me. So ito, simple lang, yung kanilang game. So, pixelated naman ang kanilang bala. Then, para makapaglaro tayo, kailangan kasi natin ng gears, yung kotse na ipanlalaban natin. 4 na NFTs to, chassis, wheels, weapons, and gadgets. Iko-combine natin sila. Very diverse yung game na to kasi kahit ano na makukuha nyo syempre sa mga NFT box ay pwede nyo ipagkabit or i-trade. Then, hanggat makuha nyo yung tamang fit dun sa gusto nyong kotse na ipanlalaban nyo. Siyempre, ang goal nyo is manalo kasi PvP po ito. So, ganito lang siya. So, idadrag lang natin yung gusto natin. Idadrag ko na yung aking chassis. Then, for the wheels, take note, may energy level po doon sa lower right. So, kailangan hindi kayo lalagpas doon sa required na energy level. So, ito kasi 25 ang kaya nitong chassis na ito. So, yung wheels natin ay Dream. So, kailangan natin i-combine yung Dream na wheels. Ito, plus 100% HP. Yun, nadagdagan yung buhay natin. Yung weapons kasi ito, kailangan niya Tsunami. So, ito Tsunami weapon na merong 100% HP to all gadgets daw. Lagay natin to. Ayan, para makita nyo. Then, sa gadgets naman, ito na lang kasi 5 lang kaya natin eh. So, yan na. Nakabuo na tayo ng kotse. So, meron siyang 5,000 na HP, 600 na attack power. So, pwede natin i-save. So, yan na, yung ating car number 1. Then, pwede tayong lumaban. So, meron sila dito yung stage fight. So, subukan natin. Yan, kalaban natin si Metal Gear 69. Ako si Metal Gear 165. So, auto battler siya. So, inaano niya yung mechanics ng game. Yung science mismo is talagang ginagawan niya ng algorithm kung sino mananalo. At tayo ay natalo. Napansin nyo, iba't iba yung mga weapons dito, iba-iba rin. Katulad dyan, meron siya parang pasabog, no? Lugi tayo doon. So, let's see kung makakachamba tayo ng panalo naman sa iba. So, napansin nyo, 1 out of 300. So, it will refresh after 19 hours. So, more likely 24 hours na bago mag-refresh yan. Pero meron namang campaign mode. So, subukan naman natin to. Kalaban natin si Metal Gear 152. Ayan. Tignan natin kung gaano kalakas tayo. Ang bagal kasi natin, no? Para ang bigat. Boom! GG tayo pala, no? So, ang lalakas ng kalaban natin. So, tuloy-tuloy pala, no? Yung campaign mode. Ayan. Mukhang mahina yung kalaban natin. Lupit din eh, no? Buti na lang, no? Ito lang yung kalaban natin. Salamat po, Metal Gear 91, sa mahina mong kotse. Nanalo din tayo sa wakas. So, kulit eh, no? Ganun-ganon lang siya. So, ito medyo mahaba yung range. Tapos, 9,600 buhay. Talo na tayo dito. Pero ang kulit eh. Parang umiikot-ikot naman yung ano niya, lollipop. Pero ang lakas ha. Yung pala yun, no? So, iba-iba rin talaga kung paano sila umatake. Natalo tayo ha. Ilang beses na mahina yung punching natin eh. So, tuloy-tuloy lang pala ito. Yun, laser siya. So, maganda, maliit tayo. Hindi tayo masyadong naapektuhan pag medyo yung weapon ng kalaban is nasa taas. So, naka-ano tayo eh. Naka-chilling lang tayo. So, sana puro ganun makalaban natin. Kung hindi, matatalo talaga tayo. Okay, go pa. Tulad niya, no? Nakataas lang siya. Hindi ko alam kung anong atake nito. So yan, at least na-experience nyo kung paano laruin yung game. No, medyo diverse, ang ganda. Mapapacheer ka talaga eh doon sa algorithm na ginawa mo. Okay, yun na. Boom. Every 15 seconds pala is lumalabas yung ganon. Kumbaga, tulakan kayo. Sino doon sa 15 seconds na yon ay katabi yung mismong kung ano man yon is mamatay. Di ba? Ang kulit to. Wala. Patay tayo dito tayo pag 15 seconds kasi tinulak niya ako eh. Tapos ginawang ano eh. Ayun, boom, patay.
Ang kulit ha, ang kulit ng weapon niya. Nice one yun ha. So ito, tinan natin. Pares kami. Sumusuntok-suntok. Pero ako kasi nakaganon eh. Yan. Boom. Ayun lang. Parang mas malakas siya. Sana mapatay ko siya kundi yari tayo. Seryoso. Kasi katabi natin yung 15 seconds. Lala. Buti. Buti na lang. Woo! Muntikan na yun. Muntikan na. Okay. So ito, si Metal Gear 136. Ano kaya ang kapangyarihan nito? Uy! Grabe, parang si Scorpion ng Mortal Kombat. Pero, patay tayo. Yun, galing na nakita nyo. Parang, come over here. Okay, ilang kaya to? So, kung nabila ko ilang laban na, guys, ha. Ayan. Maatake lang siya ng maatake. Pero lakas niya bumawas, nakakapikon. Yun nga lang, mas lamang tayo. Dahil minsan niya lang tayo matamaan. Yung nga lang, pag tinamaan tayo, yari naman. Sayang. At ito naman parang shark. So, every 15 seconds lang yung laban. So, di siya umaanda. Wala siyang wheels. Weird. So, tulak lang natin siya itutulak. Okay. Dead siya. So, pwede palang pabilisin dito, no? Times 3, hanggang times 3 lang. Yan. So, pwede natin pabilisin kasi medyo matagal na rin yung laban. Yan, times 3. Boom, boom. Ang pangit ng kotse niya. Diba? Mas mabilis. Mas mabilis din tayong manalo. Parang mas sinewerte tayo nung bumilis, ha? Ayan, boom, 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 boom. Yun! So, 8 wins, 6 defeat tayo. Nagkaroon tayo nito. 18 na blue gadget. No? Tingnan natin kung ano to. Back natin. So, ito siya sa taas. May kita sa upper right. Meron tayong 80 na ganyan. So, yun pala makukuha natin pag nanalo doon. So, let's check ulit yung stage fight pag nanalo tayo. Kung ano makukuha natin. So, yun pala mapapanalunan natin itong blue na to. 10. Yan. So guys, ito yung website nila, no? Metagear.game. At kung gusto yung malaro, yung alpha test nila, based sa kanilang Medium account kasi, meron silang 2.0 noon. New and improved daw. Ang kailangan nyo lang gawin is mag-hold ng 500 gear tokens sa inyong wallet. Minimum. I-connect ko yun, tapos mag-register doon sa smetagear.game. So dito sa campaign mode reward nila from February 17 to March 10 is yung top 1 magkakaroon ng 3 NFTs. Top 2, 2. Tapos, syempre, yung top 3, 1 epic blueprint, top 4 to 10, 2 common, tapos yung top 11 to top 20, isa lang. Pero, yung mga magagaling, no? Yung elite 10 is meron din pong makukuha. Top 1, 6 na common blueprints, top 2, 5, top 3, 4, tapos yung top 4 to top 10 is 3 common blueprints. And for more announcement guys, follow nyo kanilang Twitter account. Andyan naman lahat yung details dito sa mga upcoming na giveaway, mga competitions, yan. Metagear game or sa Discord community under announcement, nandyan din po yan. Tapos may mga pa-events din sila and contest, may mga pag-giveaway na pwede kayong manalo as well. So ang dami ng game features, no? Yung mga inventors dito, kayo mismo, magkikreate kayo ng robot na kotse. Then you can rent it, no? Magkakaroon sila ng parang scholarship program. Pwedeng i-visit yung mga garahe nyo. Then syempre, iba't ibang design. At nabanggit ko nga kanina, pwede nyo pagkabit-kabitin based sa gusto nyong kalabasan na pang-atake sa kalaban nyo. So ito yung gameplay nila, no? Hindi ko napapakita kasi nakita nyo na kanina. Then ito yung token nila, official Metagear token contract. Right now, on PooCoin, ang ganda ng movement niya, no? It is accumulating at the top. So I'm hoping that this 0.4 will hold, lalo hindi pa lumalabas yung official game nila. So pag lumabas na yon, we can expect na maaaring mag-take off po ito. Then yung game mode nila, pinakita ko na campaign, quick fight, pero wala pang tournament. Nakita nyo naman, nag-earn tayo nung kulay blue something na yun, diba? So we can expect that we can earn as well by playing this game. Then ito yung mga car NFT collection. Then the tokenomics, 1 billion po yung total supply nito. So mamaya sa white paper, daanan natin yung kanilang vesting period do sa tokenomics section nila. And syempre, Team Docs, very good yan. Nandito po lahat ang information ng team nila, pati yung mga social media account po nila nandiyan po.
Then yung advisors din nandito rin, pati yung developer and yung mga investor at backers na napakadami. Tsaka kilala din po itong mga VCs na to sa NFT gaming world. Then may mga pa-press coverage din. So sa roadmap, nandito tayo sa game beta test for calls. Yan, tinesting ko po sa inyo. Then sex listing. Okay na rin po sila dyan. So we can expect on March 2022, malalaro na natin ito. May NFT auction at renting na rin. Then pati sa Android, pwede nyo na itong laruin. Ayan, so sana ma-release na to by March. Yung official play to earn game nila. So some info dito sa white paper, di ko na isa-isayin masyado because it is already live and nakita nyo naman yung gameplay. So they're focusing yung plano nila to be a long-term game. No? Yung roadmap nila is for long-term growth, pati ecosystem nila is for the expansion in the future. They are using Unity technology as well. Graphics sila, naka-dedicate sila to be pixelated. Tapos yung nabanggit ko kanina, no, physical science, nakita yun pag medyo mabigat, nakababa, no, yung mismong kotse, o unstable, no, depende yan, may mga sariling bigat din po yun, and based to sa study nila sa meticulous daw, no, na calculating ng mga programmer nila also. Their token also audited, no, yung kanilang smart contract, so maingat daw sila sa security nito. And there is also a possibility of expansion. Kaya nga Meta yung pinangalan nila. So there will be 250,000 Genesis machines to be released, guys. So may mga piloto rin po ito. Hindi pa sila NFT, pero pag nag-phase 2 na is magiging NFT na rin sila. So yung nakita natin kanina pala, blue shards yun. No, nakaipon tayo bawat nanalo. So 1,000 blue shards will complete a blueprint na pwede nyong ibenta sa marketplace or makakuha kayo ng items for the game itself. And the most valuable asset that players can earn when playing the game. Kasi ito lamang ay magmamanufacture ng mga Genesis machine. Okay? So may mga materials as well, no? Iba't ibang mga rarities. Booster, pati yung core loop. Paano ba tumatakbo yung laro? Mga gameplay, magkakaroon ng mga fight, magkakaroon tayo ng blue shard. If ever na magkaroon tayo ng 1,000 blue shard, pwede natin ipapalit to blueprint. Or through special events, magkakaroon tayo ng blueprint. Na ito either machine part, material, or booster. Which is may mga sariling rarity din po yan. So magkakaroon din sila ng NFT trading, no? Sarilang marketplace. At may pa-auction din sila, no? Based din yun sa kanilang latest na announcement sa Twitter account. You can list also, no? At meron din silang token burning. So maganda dito yung 3.5% for NFT sellers and renters. Naka-distribute na. 50% nun is for system operating cost, 30% for treasury, no, ilalagay nila doon, farming and staking, 20% pang replenish ng game reward plus events. Then meron silang burning mechanism as well. 100% of the gear collected from NFT sales will be burned. At free-to-play, magkakaroon sila ng free-to-play to attract additional gamers. Pag na-reach nyo yung top 100 each tournament season, magkakaroon kayo ng free NFTs. Saan ka pa, di ba? Free for play, play and earn. Then for the play and earn, nabanggit nga natin, no? Pwede kayo magkaroon ng NFT via that blueprint. Pwede nyo i-stake lang yung gear token nyo for farming staking. Then participate on the special events doon sa Discord community nila. So verified po sila ng very chains, no? Na-audited po sila. And may mga vesting period po sila, huwag kayong mag-alala. Sa mga nakabili ng mura, no? Baka isipin nyo na buhusan kayo. So, for example, ito yung vesting period ng Seed Road, no? 6% at TGE, full lock 3 months, then linear vesting for 20 months. Sa private sale, mga nakabili 8% TGE, full lock 2 months, linear vesting for 18 months. Yung mga nakabili sa public sale, 25% lang i-release ng TGE, then vesting for 25%, no? 3rd, 5th, 7th month pa nila mabibili. Yung liquidity pool nila is 5.3% at TGE, then linearly vesting po ito for 18 months. Ibig sabihin, pakunti-kunti nila lalagyan yung liquidity pool. Yung team is locked for 1 year, linear vesting for 18 months. Medyo matagal sila makakapag-kubra fully. Kubra ba? So mga 30 months yon. Same sa advisors. For the economic growth, 3% at TGE, linearly vested on 36 months. For the game development, it is locked for 6 months, linearly vesting for 24 months. And the game incentive itself is locked for 1 month, then linearly vested for 24 months. So marketing, 5% at TGE lang ang release, then linearly vested for 19 months.
Nabanggitin natin utility, no? For staking, for farming, for marketplace trading, buying NFT, and events. So that's it, no? Yung full overview nitong MetaGear pati yung gameplay. So kung gusto ko dito, you can earn for free kung masipag ka, or syempre you can earn kung gusto mo talaga itong laruin. At medyo diverse ito, yun ang gusto ko sa kanya, medyo diverse yung laro, hindi yung tipong kotse, yun na yun, di ba? So kasi maaari yung kalabang mo mag-improve dahil kikita ka lang pag nananalo ka, di ba? So that is a very good concept, may burning mechanism, so we can expect na maaaring magtagal pa tong laro na to. Pero syempre kung papasok ka dito, always risk ka naman that you can afford to lose lang. And also, enjoy lang natin tong game na ito. So, ano sa tingin nyo guys? Comment down below at kung gusto nyo pa ng mga ganitong gameplay contents, don't forget to like, share, subscribe. Hanggang sa muli guys! Babu!